Sa marami na ring vehicular accident sa mga motorista na dumadaan papasok at palabas sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur, sa ngayon ay pinag-uumpisahan ng tuklapin at i-reblock ng mga kontratista at ng DPWH Second Engineering District. Ang nasabi ng lansangan na matagal ng pinagtatrabaho, subalit ay hanggang sa ngayon ay hindi pa matapos-tapos, at ayon sa balita ay may 2 o 3 taon na ang nakakaraan, subalit wala pa rin accomplishment ang nasabi ng project. Dahil dito pinagmabuti ng Sangguniang Bayan na imbitahan at nakatent ang nasabi ng mga opisyal ng DPWH sa ginawang sesyon ng isang araw. Subalit walang nakita at walang narinig na malino na kapahayagan di umano ang mga opisyal ng DPWH, lalo na ang mga engineer sa nasabing pagkaantala ng proyekto. Ang porsyon ng Barangay Kitang, Udikon, Santa Rosa hanggang sa sentro ng Pasakaw, ang sinasabing palagi na lang sira, lalo na kung umuulan at hindi matapos-tapos ang project. Dahil dito, ang Sangguniang Bayan ng Bayan ng Pasakaw, Camarines Sur ay nanawagan na sa DPWH na dapat madaliin ang nasabi ng proyekto. Samantala, si Mayor George Binguan ng Bayan ng Pasakaw, isa rin sa nagpahayag at nagpaabot na ng komentaryo dapit sa nasabi ng naantalang project ng DPWH. Tinampo dyan, tulong taon, almost 3 years nang igibo yan. Nahiling naman yan ang accomplishment and development ng contractor. So, paabot din bigitay din ang DPWH and the contractor. Talagang makaulay, makatausin na din asigurasyon. Kung hanggang rin talaga yan, matatapos project na yan, anong factor nadidelay ang trabaho, ang tinda. Kaya medyo na. So, nagpapasalamat ako dyan. Yan naman ang pahayag ng alkalde ng Bayan ng Pasakaw, Camarines Sur, Mayor George Bingoa. Yan ang ulat para sa Bunyog Balitang Bicolandia. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Ng 22 fire incident at Bureau of Fire Protection Bicol sa unang buwan ng taon 2024. Ayon kay Bureau of Fire Protection Bicol spokesperson, Fire Inspector Tanya Hura Jr., patuloy na gumagawa ng hakbang ang kanilang opisina para mapigilan ang mga fire incident o insidente ng sunog sa pamamagitan ng pagpapalakas di umano ng fire truck visibility at mas mapalawak pang information dissemination campaign para may paabot sa mga Bicolano sa pag-iwas sa sunog sa kanilang mga bahay. Dinagdag pa ni Tanya Hura na patuloy ang kanilang panawagan sa publiko na iwasan ang pagkakaroon ng overload circuit at huwag pabayaang nakasaksak ang mga appliances na posibleng umpisahan ng sunog. Sa datos ng Bureau of Fire Protection Bicol, umabot na sa 700 insidente ng sunog ang nairehistro ng ahensya noong 2023, mas mataas ang insidente di umano ikumpara noong taon na 2022. At ngayong 2024 ay ginagawa nila ang lahat ng medyos para naman maiwasan at hindi magkaroon ng mga malalaking sunog sa Kabikulan. Yan ang ulat sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Tanggap naman ng tulong mula sa Department of Social Welfare and Development DSWD Bicol ang 2 pamilya biktima ng sunog noong Pebrero 6 sa bagong Zone 2, Bayan ng Libon, Albay. Ayon sa balita, isa sa mga biktima ang nagtamo ng second-degree burn at malubhang nasugatan sa insidente na ngayon ay nagpapagaling na sa isang hospital doon sa Sorsogon. Ayon pa sa Bureau of Fire Protection, Libon Poultry Electrical Wiring ang sanhi ng sabing sunog na tayang tumupok sa 2 kabahayan at nakapag-damage ng hanggang 640,000 pesos. Dahil dito, agad namang nagbigay ng ayuda ang DSWD Bicol sa nasabing pamilya, kasama dito ang food packs, sleeping kits at iba pang mga kagamitan. Nagbigay din ng financial assistance ang nasabi ng opisina sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation AX program. Yan naman naulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw.
Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog